for today's vlog, guys, kakain tayo ng pansit canton. Dalawang klaseng pansit canton yung niluto namin. Ito yung Payless Big pansit canton, and ito naman yung Lucky Me. So, hindi pa namin nalalagay yung sauce. Ito yung sauce ng Payless. Yan. Tapos, ito naman yung sauce ng Lucky Me. So, guys, pag-compare muna natin sila, mapapansin nyo na yung Payless is mas madami and yung Lucky Me naman mas konti. Tapos merong difference yung kulay nila. Yung Payless light and then yung Lucky Me yellow talaga siya. Mapapansin nyo merong puti-puti konti dito kasi nauna kong lutuin to tapos nasama dito yung Payless. So lagay na natin yung sauce ng wait lang, kasi si Miggy, gusto niya na kumain. So, lagay na muna natin yung... Wala pa ngang sauce yan, Miggy. Lagay muna natin yung powder. Tapos, meron siyang parang... tawag dito, oil and soy sauce. Op. Wait lang, yan. Huwag ka masyadong haluin natin. Miggy, haluin mo muna yan. Tapos guys, lalagyan na natin tong sa sa Lucky Me. Ito pala guys, kalamansi lang. Ito naman chili mansi. Ako na nga maghahalo. Ikaw si Pichi maglalagay nung Parang mali. sauce. Bakit naman? Ay, hindi pala. Miggy! Hindi pa nahalo! Hindi pala ano. Okay, haluin muna. Wow. Hindi ka nga namimix eh. Sige, kumain ka ng walang sauce. Haluin muna natin ng mabuti bago kainin. Hindi katulad ni Miguel. Pinakain na kahit wala pang sauce. So, ito maanghang to kasi medyo meron siyang chili. So, guys, ako pala, hindi ako mahilig sa pansit canton na kalamansi. Nagkataon lang kasi nawala na yung plain. Pakain, guys, ng yung kalamansi. Pero, itatry natin yun. Kasi, ang ayoko sa kalamansi, yung amoy niya. Ikaw, gusto mo ba yung kalamansi? Sarap nung amoy ito. Hindi ko alam. May something dun sa amoy nung, kalamansi na ayoko pag kinakain ko siya. So, yan. Eto, first time pala namin tong kainin. Diba? First time natin tong Payless. Tapos, lagi kasing Lucky Me yung kinakain namin. Harap ka dun. Habang kumakain. Wow. Tapos, guys, may kape ako. Pero dito ko muna ilalagay kasi baka mataas. Ano bang unahin natin? Eto muna. Kasi first time namin tong kainin eh. Etong big. Payless Big. Parang sobrang asim na. Sobrang aso. Kalamansi ito, di ba? Hindi naman. Maasim. Para ka Kalamansi yan eh. hindi, sobrang asim ng pagkakalamansi kumpara sa Saka naamoy ko yung kalamansi. Yung... Maglalagay na lang ako ng kakain akong tinapay, guys. Pinapalaman nyo rin ba Ito yun? naman. Wait lang. After nito, ito naman titikman ko. Alam ko naman na lasa niyan eh. Pero ipag-compare nga natin kung alin ang mas masarap. So, tikman na natin tong Lucky Me Chili Mansi. Mahilig din pala ako, guys, sa maanghang. Ang favorite ko din sa Lucky Me is yung sweet and spicy, yung kulay orange. Orange. Ayoko din ng amoy niya to. Yung amoy kalamansi. Masarap to. Mas gusto ko to. Bakit? Anong gusto mo to? Ano eh. Dito Parang ka wala na nakita. Parang hindi lasa yung Hmm?
Hindi lasa yung kalamansi. Dito? Wait lang. Eh di ito kainin mo. Ano? Ano to? Papalaman natin. Si Miguel kasi paalis-alis eh. Ano ba? Magpalaman ka rin. Ikaw Miguel, ano palaman yan? Palaman mo. Ito. Para sa akin, both. Sa akin, both. Mas nagustuhan ko tong Lucky Me. Ayaw ko nito. Yeah. Anong gusto mo? Ito ko ito. Kasi mahilig din ako sa kalamansi eh. Tapos tapos unti Gusto mo to? maanghang. Kaya, both. Tsaka iba yung pagkaano nito, ang nipis. Magkakape muna ako guys. Ang anghang kasi. Miggy! Sitong ka na nakikita yung pampers mo. Ano? Bawal ka magkape! No. Thank you nga pala guys, nadagdagan yung subscribers ko. Dati 1,000 subscribers, naging 1,150 subscribers na ako. Cheers ko guys, ano pa rin? 3,000 watch hours na ako. Ano na lang? 1,000 watch hours na lang guys. Ang sarap ng kape. Woo! Coffee. Parang uulan pala ngayon guys, di ba may bagyo? Naku si Miguel. Okay na yan. Ayan, bread. Dito mo ilagay, huwag dyan. Ang anghang. So, gising na si Flynn. Sama natin siya sa vlog, kaya lang hindi siya pwede kumain ng pansit. So, tinapay na lang. Pakainin natin siya ng tinapay. Nako, eat. Ah. Sinusubuan ko to ng mga maliit na tinapay. Kasi dumidikit sa ngalangala eh. Shout out nga pala kay Sis Jeng. Ang likot ni Flynn. Sarap? Ha? Nagustuhan niya yung ano, yung pilis. Manghang kasi itong isa eh. Wala namang pili yan eh, kung anong kinakain niya. Si ano eh, Sis Juby mukbang ng pansit bihon eh. Hindi na ako nakakakain ng pansit bihon. 1 month na. Magto 2 months na. Shout out kay Sis Shell G. Elnar, kay Sis Ann Regamara, kay ano, Juby, Ma'am si Juby Bax. Tapos si Ma'am si Ellie. Shout out kay Sis Rhea and Sis Marie. Ewan ko kung nanonood to nanonood siguro to. Kabatchmate ko ng high school. Subscribe kayo sa channel nila, Kamata Family. Nanonood rin ako ng vlog nila eh. So, kabatchmate ko siya ng high school. And magbablog din sila. So, supportahan natin sila guys. Kamata Family. Ano? Inom ka ng kape? Kunti lang ha? Mainit? Sarap? Sarap ba? Okay? Sitom ka lang. Naubos namin to guys oh. Mas naubos namin to.
Kami ni Pichi. Ito ayoko. Naambag na. Naulan na guys. May bagyo. Wala, simple naman oh. Pag nakakain ka ng mga anghang dito si ano pala? Si Jeng, si baby boy nakain na ng carbonara. Hindi ko pa kasi pinapakain si Plin ng mga ganun. Nakain siya ng kanin. Pero minamash ko pa rin. Baka kasi mabulunan. Thank you for watching. Don't forget to like this video and subscribe to my channel. Bye!